during this second week of Easter, we have the series of reading from John that speaks about Nicodemus as the silent follower of Jesus, no, that he comes to Jesus even at night, no, for fear of being known. But siguro after so many encounters, no, with Jesus, no, he became an open follower of Jesus. And in our gospel for today, as if nadadyan pa si Nicodemus, Jesus continues, no, his preaching about his resurrection, no, that upon rising from the dead, ang dapat ay may epekto ito sa ating buhay na tayo ay patuloy na naniniwala kay Kristo na muling nabuhay mula sa kamatayan, and He is our God, no? He is the God who frees us from our sins and saves us, no, from eternal damnation. That He tries to repeat, no, the evangelist, no, that Jesus comes from above, no? Siya ay nanggaling, no, sa kaitaas-taasan, no, sa taas, no. He comes from God, no. He comes from heaven, and He come down for His people, no, in order for them to be saved from their sins, no. Inasmuch as ito ang mga assurance sa atin ng Ebanghelyo ngayon, na tayo ay maniniwala, no, na si Kristo ay Diyos at Siya ang ating tagapagligtas, no. So ang mga patuloy na mga naniniwala, no, kay Kristo ay naligtas, no, maliligtas, no, at ang hindi na naniwala sa kanya will go, no, to the eternal damnation in hell, no. And so with this na pinapaulit-ulit sa atin, no, tayo ay ang Diyos ay nanggaling sa taas upang tayo ay tumingin din sa taas, no, at tumingala din sa kalangitan. Kailangan natin ng maniwala sa Diyos, at higit sa lahat kailangan natin ng Savior ng sanlibutan, no. Kailangan natin ng may tagapagligtas, no, sa ating buhay. Kailangan natin ng tagapagligtas mula sa pagkasadlak ng kasalanan, no, sa ating buhay, no. You can just imagine siguro yung when you visited the cemetery, no, kung sa sobrang dami na ng mga nilibing doon, no, wala nang place para sa lupa. Ang iba nagkaroon na ng mga apartment, no. Kung iba isang palapag, dalawa, tatlo, magulat ka, merong 10 na napalapag, no. Sabi nila, bakit daw ganun, no? Doon na lang sa taas. Pagdating daw ng resurrection, hindi na raw sila kailangan ng mga effort para lumipad na doon sa kalangitan, no? Dahil nasa taas na sila, no? But sa ating ebanghelyo ngayon, no, ang pagiging magkaroon ng higher ground para sa ating buhay upang patuloy nating sa buhay ang ebanghelyo na kailangan natin ng tagapagligtas. We have to look up to heaven, and we have only to believe in Jesus Christ, no, na Siya ang ating tagapagligtas. Siya ang ating Diyos na tagapagligtas, no, ng sanlibutan. And because of this, no, ang sinasabi ng ating mga reading and ebanghelyo, that we obey the Lord, no? We obey the word of the Lord. We obey the commandments of God in order to remain in Jesus Christ. I believe this is the high ground para sa atin na patuloy nating maisabuhay ang mensahe ng Ebanghelyo na si Kristo ang Diyos nating tagapagligtas, no? And because of this, tayo ay sumusunod sa Kanya, no, bilang ating Diyos at tagapagligtas. Sa Greek translation itong obedience daw, no, it is an arch obedience, no, na nagsasabi na ibibigay natin ang ating pananampalataya, ibigay natin ang ating sarili, no, sa Diyos at sundin ang kanyang kautusan upang magkaroon tayo ng buhay
na walang hanggan, no? So with our obedience to the Lord, we can accomplish the great things in this life, at ang mga good works na makikita sa atin flow from our faith in the Lord because we have been obedient to Him. Tayo ay tagasunod at hindi lamang yan ang sumusunod na may pagmamahal sa ating dibdib because we found a Savior in Jesus Christ. No? So if you want to have a high ground in your life of faith, make Jesus obey the word of God. Sundin natin ang salita ng Diyos because yan ay makapagdadala sa atin ng kaligtasan at makapagdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. No? And secondly, hindi lamang tayo ay tagasunod, kundi tayo rin ay ang ating mga gawain may bunga, nagbubunga ng kabutihan sa ating buhay. May bearing para sa ating kaligtasan, may kabuluhan para sa ating pang-araw-araw na buhay, ang ating pananampalataya kay Kristo, Ano man yung mga goodness, at kabutihan na maidala sa atin, perhaps the love that we can share to others, the warmth that we can accept one another, as brothers and sisters, we can tolerate one another even in their weaknesses because there is love in our life, at yan ay pakikibahagi sa muling pagkabuhay ni Kristo sa ating mundo, that we can even though sometimes we are hurt, we are nahihirapan sa ating cross na pinapasan, at tayo ay nagkakaroon din ng mga pang-agam-agam sa ating buhay, but nevertheless when Jesus who is risen shares His victory of the cross in our life, we can accept one another. We can continue to share the burden of one another, at higit sa lahat, we can be led in the pathways towards holiness of life at sa buhay na walang hanggan. May isang bishop na cardinal na elect bilang Santo Papa. Nung bago siya ma-elect, siyempre dahil matanda na siya, medyo nakatingin na siya sa baba, at hindi na maganda ang kanyang posture. Pero pag nung nagulat sila, nung ma-elect siya na Santo Papa, si Pope Felix, ay biglang gumanda ang kanyang posture. At sabi niya, bakit, ano daw ang sikreto? Because sabi niya, palagi akong nakatuon, nakatingin sa kalangitan. Hindi naman na siya ay tumitingin na kung kailan na siya mamamatay, but because he realized that God cares for him, and he wanted to share his life for the people, kaya merong nagkaroon ng purpose ang kanyang buhay, at ang assurance that God walks with him in this life. So sa ating buhay din naman siguro, we can nakatuon ang ating paningin sa kalangitan. Ibig sabihin na buhay ang ating pananampalataya. Sinusunod natin ang mga demands ng ating faith at gumagawa tayo ng kabutihan upang makapamunga ng kaligtasan para sa sanlibutan. And with this, we continue to offer our lives to God. We make alive our faith, buhay ang ating pananampalataya kay Kristo, so that ang ibang mga tao ay makakita ng kaligtasan na dulot ng kanyang muling pagkabuhay mula sa kamatayan. We have to make sense of the resurrection in our life, and we continue to love God and bear the good fruits of salvation para sa ating mundo. And with this siguro, tayo ay patuloy na magbigay ng ating commitment sa Diyos. That we want to share the good news of salvation, and we want to make our faith alive, even in the merest situation ng ating buhay na kung saan nangangailangan ng resurrection ni Kristo. May God bless each one of us.